Basta guys, for sharing na siya guys. Tanaw na ko doon. My hand. Hello, Team Chow! Chow! Ang seats kay Murag, naka-utilize para manglibak kong tao nga mula ba eh. Nahin mo na kung ka ng Murag vlog. Hi guys. So, mga taron. Time check. 7:12. Ngayon lang. Ngayon lang, right? Ako yun, practice ka yung language. Sige. Bawal lang yung kuhan. Pag nasuyo ko pagkuhan, pag nagunuhan namin ko pag-rap. Yan, kita mo ko yung order na rice. Ako man ako mag-rice. Gusto nag-rice ko. Okay. So, nanami karon diri sa airport. Pasar na mi sa immigration. Alas 9 na. Then, maghuwat mi hantod 11, kay 11 pa man among flight. Nakasud mi diri sa, after nakapasar mi sa immigration, pag 8 p.m. So, 8, 9, 10, 11. 3 hours mi maghuwat diri. Wailing ako. So, napalit na lang may gabi. May ganing naka-dinner na mi daan. So, mga to, see you sa Vietnam. Napod si Mike, nag-vlog na pod si Mike. Ay! Ato siyang bawal mo Mike Mini para maganahan ng vlog. Let's go! Sige, again. So ako kaya pa yun na. Ba't na lang ka colors? Blue! Ako Oh my God! Blue ako Oh my God. Sige, remove. Alexa. Yellow! Yellow! Si Doon na lang yung color. Asa ba? Hindi na mag-click. Hindi na makita mo. wala naman to. Red ka. Green ka. Sa green ka. Okay. Easy colors. We're going on a trip. Trip. Ano plane? Here. Uy, yun na eh. Clearly marked throughout the cabin. Locate the exits nearest you. These exits may be behind you. Unboxing. Mga nila. Pareha namin natin. Grilled chicks with orange, potato, mixed veggies. What do you eat? Mixed veggies po siya. On behalf of Philippine Airlines, our flight crew captain Dian Santos, first officer Chino Clement, and the rest of your Airbus 321 cabin crew, we would like to thank you for choosing to fly Philippine Airlines, the heart of the Filipino. Mabuhay! Pero namin sa Vietnam during that season. So nag-spike ang tourists. Ay, marami. Not there. Landed in Ho Chi Minh. So karon 1:30 diri. Naabot 1:30 min naabot diri sa airport. But it's kuan man 1 hour delay sa time sa Philippines. So, ako ang relo. Philippine time pa. It's 2:42 na. Pero ako ang phone kay nag-adjust na siya. Wala nung i-connect ang mic kay hapit na malubat akong pocket 3. 11%.
So, I think first thing to do na mo is mag-withdraw. Wala siya. Napami sa airport, Vietnam Airport. Ay, Ho Chi Minh nga airport. Then, nangita rin may withdraw ka na wala kami nakalakaw. Kaya wala may cash dili. Wala may currency dili. Dili ka maka-withdraw. So, finally, ito na may ATM. Nali siya sa gawa sa airport. 4% na ito na ni Soliton. Nagdaganod pa. Tag-50. Oh, 3:33 a.m. guys. Update na withdraw na. So, gana ra go time dire guys. Go time card. Karon, kaya mag-book na may Grab. Time check. 3:40 a.m. 3:41 na. Then 3% na lang sa lang ako ang camera. Sige. See you later. Na lang yun sa accommodation na mo. Kaya wala na. Manghipos na ako. 3% na lang siya. First time na nga ma-zero gila ako pocket 3. Vlog si Ma. Eh. More. Sirado nga ako. Ano? Sirado. Kato ay. Ah, dili man. Kato, naka-screen. Kana nasa sakyanan. So, nakami karon dali sa here, somewhere here. Layo ka. Sorry. This one. Here's the menu. So, mga niya, mga pancake, guys. Basta guys, for sharing na siya, guys. Tanaw na ko dong my hand. Tinan mo ang gulay. I mean, gulay man mostly. Yan mo ang rice nga for sharing, guys. Alam mo ilang gulay, guys. Wala ko na-expect. Alam mo ilang gulay. As someone nga dili tigaw na gulay, alam mo. Pasang. Hindi na ako dili mo kapag kaon. Pero ako sa ever ko sa Sige na yun. Sakto lang. Kinabutangan din ang beef kung buwan. Lamian eh, guys. Takas kayo na. Labang na kayo. Ay, grabe kayo nito. Oh. Sa Vietnam, kay kulang ND32, guys. Kacamata ko. Wala pa din ako madala kung ano, shades. Pero we're here, walking in Vietnam, Ho Chi Minh. Okay, so na namin sa among kapihan, which is Kong Cafe. Time check 1:05. So mamalit sa may din tambay sa gawas. Mo nilang tambayanan, guys. Pakita ko silang tambayanan ha. Silang tambayan kayo nakaset up para sa mga manglibak. Mga seats pa kayo pa. Ito bang sa layo. Ito bang sa gawas. Ay. Yawan lang mga uniform, may maraming silang mga military. Cafe na itong staff, pero murag mga military, no? Ang init din guys, kay upaakid, like, init din kayo. No? Kung tayo masulti. Siguro tungod kay namin din rin nagsurusuri,
PM. Ang tayo masulti sa food kanina. Kung, lami siya. Feel na ko kay used to na ko sa mga vegetables. So, dili ko, wow, lami kay vegetable. Mukhaon ako. Hindi ko tingka o vegetable. Pero ako kay usual, mukhaon ko vegetable. So, mga pila siya out of 10? Wala ko kain. Overall. 8? Nasa Kay, may na may urban foods na dili kay gawa niya. Feel na ko kay wala mi nag-research enough on sa akong pagkaon ng foods. Dagandig na sayang nga spring roll wrapper. Okay, wala man mag-ibawon sa ano pagkain niya. Pero mo to guys, ako ang review to okay. Para sa mga dili kayo tigkaon na gulay, goods kayo to dito. Ako dili kayo tigkaon gulay pero lami. So nag-order na silang mic sa cafe. And after nila makuha ilang order kami na pumorder dito sa salon. Nagbantay-bantay lang sa lingkuranan mo. So walay tao hamingaw. Ilang seats kayo nakakuan ba? Ilang seats kay murag naka-utilize para manglibak og tawo nga molabay. Okay, tanan. Facing outward, facing the road ang mga ang mga seats. Coffee din. Mo na order? Yes. Sige, kami na po. Ano order ninyo? Sige, kami na po. Let's go. Later. Okay, sige. Nakalimot ko naman yung microphone. Akong anahan ang mic. Ako na ibalik na para di ko makalimot. So this is the part where we say deserve natin to. deserve natin to. Ano ba? Ano na lang para mawala ang sa lights. Flicker sa lights. Guys, ilahang mirror sa ilahang toilet kay dili para sa mga pareha nato nga short people. Tanawa. Hi. Nakulang sa height. So mag-toilet lang sa mag-CR na ta. Not sure kung pareha ang male ug female ni. CR guys, tara guys. Kamera jud kayo. Door na rin eh. Cramp kayo. Serious ako ka dito. Grabe kayo kay maglibog niya sa ilang kwarta. Maraming di kayo mo mat diri kay di ko sabot ilang kwarta. Sumuna yung order di ay. Kang Grace kay Iced coffee with condensed milk. ang Grace kay usa sa bestsellers ang coconut coffee. Then ang ako kay Vietnamese Americano. So hot na siya. Curiosity lang. Ice day siya, dili day hot. Kung dili man niya mahurot, ako rin magkaya mahurotan niya. So, ano may problema na. Vietnamese Americano guys. Atong i-open. Mura siya latte, cafe latte na siya guys. Atong tasoyan eh. Tasoyan. Kaya ilang ano kay etik makaon ni. Ay dili makaon. Kapit ako kataning isa sa mga rice straws. Nahin mo na kung kanang murag vlogger nilang lilit. Mag-send mo ko sa JC niya. Curious man sila sa mga pagkaon. Mao jud ay purpose jud. Saan man ako nga pang hot man din eh. Wala, murag ako man nga lina, babe. Pareha rata na. Ako ni tila ko man. Ha ano na ni di mo ni ma-open eh. Nga dako mo kay ilang straw. Kaya nag-open ako. Guys, mag-hot ka sa ingani nga panahon. Sige, ito na na-edit sa natin. Okay. Ang purpose ko nang i-take out, di para restaurant. Marag din to shake ni babe kay marag wala ni mga shake. Pa-shake ka babe. Say, shake. Pa-straw. So ito ang tilawan ko ng yang. Best sellers niya coconut ni. Coconut coffee. Lulong ni. Uy, lami actually, lami. Dapat ilaman eh. Uy, lami ilang, ano, lami. Best seller. Coconut
Ano sa'yo mo order? Coconut yata. Coconut. I don't know. Coconut coffee something. Coconut something yata. Eh, pareho. Ay, di check man mo ganyan. Ay, kani freeze ako, freezer. Mas mahal ako. Commercial ka. May yan, bebe. Basta, ano man ako na yung ni guys. Nga kanang kung lahi lang nga kape kay maran akong katugon. Ako na yung ni. Comment na mo da. Kay murag lami ay katulog na yun nga nakakape. Sa Vietnam is dili ka daot or kulang ang ND32. Asa beb? Wala pang kami guys. So na namin sa Ho Chi Minh. Welcome to Ho Chi Minh guys. We're here. Karon daghan og closed kay Conman. Tet. Today is kanang New Year or New Year's Eve. So tomorrow ang ilang New Year. So daghan og closed. Asa man ta? Guys, fit checks. Hello! Xin chào! Xin chào! Hi guys! So naamay karon sa isa sa ilang mga parks, no? Nahawan sa kanito ilang mga parks. Hawan kayo. Nami sa Bentan nga MRT dapit. Park gid siya nga park ha dili. Mura siya Plaza Independencia pero bigger. Then daghan og trees. Oh, mura siya Plaza Independencia, beb no? Oh. Mura siya Plaza Independencia. Tara guys. Hindi na ko siya ma-showcase properly pero mo niyo. So na namin sa Independence Palace pero wala may nisulod. Padong rami sa kuan. Somewhere. Ito to War Remnants? Padong may sa War Remnants. Tanaw ay lang walkway guys so compared sa kuan. Oh? Ayos kayo. Nagkaw kayo gagianan. Napagi ka na para sa blind. Mga na-overwhelm sa museum. Init lakaw. Alaw na ba naglakaw? Init pa dyan kayo. So na uhawan, na uhaw may snacks mo dali sa gawas. Sa museum rin ako. Manghihitaan. Dili na ka makaon na na? Dili ka makaon na? Ganina pag sud na ako dili kay ko ka-appreciate pero katong na nagsugod-sugod na may balhin-balhin. Especially sa Orange Agent. Dito na. Agent Orange. Anong spray? Dito na lain. Dito na murag. Hindi na ako ano ko. Kaya naabot namin sa katong mga photographs, mga photographers. Dito maglibog ka ba? Yun sa nila pag-document film ha nga film cam ilang gamit. Nga dili bitaw masayop ang ilang ano, ilang film. Di masayang ilang film. Nga ka nang mag-document ka sa times nga ka nang hectic na kayo, nagagubat na. Lisod ba na? Bisan huwag ka nang mag-video na gani ka, mahapit na ka ma-delay sa kwan. Kanang hapit na ka ma-delay sa airport, di na ka ka-film, di ba? Sila mga film sila during gupat. Crazy. Amazing na ito. Alright, so nakasuot naman dito sa 4-piece. 4-piece sa Philippines versus 4-piece sa Vietnam. Okay, so namin karon diri sa 4-piece. Then nangmili mi og mga pizza. Yes. Other than that, if you like seafood, we have seafood or spicy shrimp. We have 3, 4, 5. We also have the bestseller being soy beef garlic, spicy shrimp garlic, salmon miso cream. Wala naman nabili ng mga pizza pero kanila ako
Mura mo sa ko ano yung Alexa ba? Hindi kita. Yun na lang yung Alexa. Ano yun? Salmon din eh. Bakit makabalik yung Vietnam? Mamigin. Na, uy. Mura, stress. Pero malasahan din ako ang crab. Wala man. Kanina pa yun sa guys. Kanina. Nasa kayo hato? Kani? Ano sa kanina ni Beb? Clam and basil. Clam and basil. Clam and basil pasta. Smell ka sa herbs. How is it? Crab. Adventurous na din yung deklaran ako. Kami rin ako kay hindi lang it ever. Abot namin dito guys. Gusto mag-coffee mo, may ka-coffee. Na-starve sa ubos, sa Atbang. Starbucks, Atbang. Murag din ako ganun mga kay Starbucks na kami sa Pilipinas. Good. Magani? Kanang wala dito. Dito. Local ko ba? Change person. Guys, murag din ako coffee pero di na ako ganun mga pisa ko. Mga naaras Pilipinas. Yeah. Picture lang ta. Okay, so kita na may kapihan. Dito sa Chagi. Baba! Oh, close. Okay. Aish! Ay, close daw? Close. Ayan lang. Oh. Kasi mag-ibaw, Beb. Ang Starbucks mo close gano'n. So close kitsa guys. Tanawa ang ilang Wala pa gini may coffee. Basta dito rami maka-coffee rami sa bookstore siguro. Ito ano, ako sure na nakakita. Wagi na may kapihan na meron. Wagi may kapihan eh. Okay raman ko di mga pe. Basta mag-rest lang. Hi guys! So, nami karon dari sa Vietnam gyapon. Nagapon mi sa Ho Chi Minh. Nag-coffee may katong ganina nga wa madayon kay closed ang Starbucks ug ang Chagi. So, nami sa Dep Coffee ron. Kami order kay coconut katong yang na-try ganina. So, Ano makain ko mas lamit akong i-order. lamig siya guys. Pero dili ko ka-feel sa coconut, di pa ganina. Medyo na siya sa sweet side ha. Dili siya sa coffee side. Pero lamig yawon. Like, for energizer lang. Ano man? Sino ngayon? Gikan ko tamis man. Okay. Silong pero lamig siya. Alexa. Hotilaw, ah. Passion fruit. Ay, hotilaw lang. Passion fruit. How is it for you? Hindi pa kamukha. Oh my gulay. Pero reaction ng mga naon. So, nanami sa manamig coffee sa katong Dep Coffee ganina. So, karon na namin sa gawas. Namin sa cathedral. Tanawa, cathedral guys. Wait lang, ang sila. Asa mo likod? Cathedral guys. So, mo na yung cathedral sa likod. Then, naroon din sa Atbang ang post office. So, nga after, balik sa Midiri Ugma, kay, ang schedule aning double-decker nga bus nga tour is tomorrow. Taray.
So, sakay mi tomorrow diha sa taas. So, makakita ra gyapon sa tomorrow ani kani. And kani. So, nakalingkod naman diri sa lingkuran na mo sa among dinner. So, mag-dinner mi sa kanang mga nani kanang pumupungko. Kanang nasa atbang, tanawa ha. Nga na akong kaunan. Diha magluto, diri may maglingkod. So, bakit ang tama ko sa kadagan ng mga tao na karoon naman? So, meaning, sikat na siya kananan. So, at least karon makatipid-tipid mo sa mga pagkaon. Kaya dako na kayo may gasto sa breakfast o lunch na or sa mga cafe. Wait daw me for 5 minutes kay dagan ng tao. Sige mo kasi naabot kayo sa ako na guys. Order ka pagkaon guys, kaya magkasinabot guys sa ako na guys. Para lagi mag... Juice. Fast food. Wow, sa mali? Ay, đâu có một cuốn hai cuốn vậy. Basta hindi ko nang imo. Oh, no. I'm sure. Ano sa mali? Well, not mine. Ako na Imo na, imo. Imo man na. Pork? Ay, Pork ni? Ano sa ni? This one? Ah, sorry. Okay, one. Okay. Wala ako ah. Pwede na order. Saan ka na mag-discard si Mike? Mga kulito. Balik-balik ko na yung order. Siyempre ha, tumurag ng atag. Dili mo Hindi ko madawat. kanara. Ano ka ba? Hindi, kanana mo na na. Nata mo ka work. Lahit mo na hatag. Na, sa allergy to no. Kanang mali ka na tagaan ba? Di ka palang storya. Đây hai. Má nó không phải mập này. Ito saan, mali di man eh. Magkasinabot guys. Wala, tanawa. I think. Bưng cho hai anh này ổ hai cây mới vô cái bảo bưng cho hai anh này ăn à. Ay, lột không ta đợi lâu luôn. Nagkamay. Cho mẹ lấy chạy đi. Saan naman eh? Oh, kasabot na eh. Goods pa ba? Tana na ba? Nag-aaway naman na sila, Mike. Kung saan magkamay? Kailangan ba kamukha na Mike? Ikaw, ganahan ba kamukha na Mike? Away? I think confused na sila. Naglibong yun na sila. Alam mo yung kailang pagkaon guys, pero dagay kayo naabot nga sa'yo pag yun. Ang naabot ako, katurang kanira, stick ra. Nga nag-share na lang may ganing noodles. Ano yan? Alam mo yun, sayap lang, language barrier. Kaya, kaon na kayo. Kani ang order. Dili, kay kuan man to. Kung kani, Restaurant man to. 35 o 35. 80. 115 dapat. 115 dapat nga, ang ipaningil, 1.5 lang. Tag-discount. Tagaan ko may discount, kay dugay kayo naman mag-order. Ah, okay na, bala. Kami na huwag manguli namin guys. Diba rin, masuray pa rin may diri. Aray, matanaw pa may diri. Patubongbong guys, patubongbong. Patubongbong ah. So, padong, manami sa books, di man mo salo dito kay nangita. Di man books mo gipangita. Kita may drinks. So, adto mi dito sa Atbang. Let's go. Labang-labang nami. Wala nami kasabot. Wala nami kasabot. Kasabot pa ka? Ako na lang i-digest ako ng kaon. Wala, tanawa guys. Ito Vietnam is not Vietnam kung wala yung anay yun. Hello. Ano yung mga murag night market nga kan? Kananan, murag Sugbo Mercado siguro ni. Wow. Ice cream. Kalubato na ang packetry guys, so basin wala na ko i-vlog after this one.
Tomorrow, mag-vlog tayo using the Osmo Action 4. Hi guys, good evening. So, continue to sa itong day. Naka-charge na ako. So, nibalik mi after dinner, nibalik mi sa accommodation, then nag-charge. Namlansa sila. Then, padong may karoon sa 7-Eleven. Kaya kung itong pagkaon, kaya mga dami, fireworks! So, gato na mga Chinese New Year. So, 7-Eleven. Ay, nga na sa 7-Eleven nila. Yeah, ang 7-Eleven kaya na yung mga kuhan sa Decathlon. Kani wala na sa Pilipinas. Kaya nga kani nga colorway. Kanina sa diyan sa Pilipinas. Kaya ako makibaw pila diri para makampare na sa Philippines. So, sa mga curious, unsay food sa Vietnam nga 7-Eleven, kay kani. Nasa sila banh mi. Ang gagmay. Banh mi Q. Nasa sila gani. Daghan kayo compared sa Pilipinas. Nasa sila gani. Ano? Apa kanyo? Not sure ha kung naan ni tanan ng 7-Eleven diri. Para may Nagbilan niyo siya. 37. So mga nasa kung 80 pesos. May 40. Nasa may mga sudan. Grabe nga guys. Cheesecake. Ano lang mga snacks. Or ka ng mga kanang initon bitaw sa Pilipinas. Freezer foods, freezer meals. Nasaan sila eh? Kanina eh. Wala may presyo. Sila yung mga merch. Merch. Mag-share ba? Dua? Two? Yeah. Nakakuya ko ah. Ikaw lang? Part may ani guys, kay gamito naman siya dire. Kaya pagkuhan man may tanawin fireworks later, so kailangan may mangyata ang lingkod may. Mana mga ano diyan, view dagat na siya, diyan. Hi guys, so dami ka sa middle sa asa man na siya, Riverside sa Saigon kay mo nag-hot mi sa fireworks. So fireworks ni siya sa Vietnam sa ilahang Chinese New Year. Nindot sa ni mga makasuway sa may experience sa New Year sa lain nga country. Kaya sige, ito Pilipinas lang, pabuto Pilipinas lang, dire kay mo experience ta. So, tanawa sa kadagan ng mga tao, guys. Dagang kay tao, supposedly dito ming area pero di namin makaadto dito kay crowded na kayo. And syempre, first rule gani sa kung na-crowd, di ka patunga. Kaya kung magkinahon sa, di ka kagawas. So, ari namin sa near exit. Nga, nagaya po view sa tanan. Nga wala obstruction. Hopefully, dili mo uwan. Hopefully, maka-enjoy mo sa fireworks. So, time check is 23:42. It's 11:42 p.m. So, mag-wait until 12 midnight. Wait lang ako eh. Marog ba no? Marog may no na pagkakita. Naglingkod na rin na tapos ito. Mapito na kita nagwisto kaya maglingkod na. Deklaro. Marog ba nino ang tanan? Pagod na guys. What is it? Happy New Year! Parang manilig sinulog na ka na pag-ending na sa sinulog ba?
So, muna na yung aftermath sa fireworks, guys. Lakaw na ba naman ulit? Ano, naging kami, guys. Fireworks, mga 15 minutes siguro. 15 minutes? 15 minutes. 15 minutes. Marag kanang sinulog ba? Kanang after sinulog gani? Kanang SM o gayala. Fireworks. Pero ilaha kay wala yung momentum bitaw nga kanang tug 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 ano ba? Wala.